Hmm? Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng adobong chicken sa Sprite. Ayan mga kapudibis, at meron tayong rice, at meron tayong sarsa, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis yung kamay namin. Mangantam kayong Kapampangan. Mga tano po. Opo. Yan. Sarap ito. Pwede ako mahingi na salsa. Gusto mo? Sige. Yan. Ano lahat to? Pakpak? Oo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo, mga putibis. So natin dito yung ano. Kapudibis, alas 5 na. Alas 5 ng hapon. Late na. Kagigising lang o, tignan yung mukha. Yung sarsa? Ito. Ito. Sarap. Sarap. Cheers! Ay, sarap. Hinamig. Sabi ang tapang mo.
Nagmamantika, no? Dami mantika. Busin ko na to kanin. Ay! Rice is light. Natomba. Pwede mo na yun. Wala na ako, guys. Sarap. Ito yung masarap na ulam. Alin? Adobo. Sprite. Opo, kung gusto po ninyong makita kung paano po namin niluto, Kusinang Kabalen. Siyempre, Kusinang Yes. Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa Facebook page po niya. Sarap. Ang sarap. Sarap pagkaluto natin yun. Nakakasawa yung adobo. No? Kaya mga Foodie-Biz, hanggang dito na lang yung video namin. Opo. Naubos namin yung pagkain. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at syempre TikTok ni PBM at Kusinang Kabalen at The Foodie Bee Vlogs. Yes, mga Foodie-Biz, susunod na po tayo mag-shout out. Kaya mga Foodie-Biz, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you.